Hey guys! magandang gabi! Welcome back po dito sa Gandara SRU! Kamusta po kayo mga ka-Legit Tarikans? Andito na naman ako, ang nag-iisa ninyong nagmamagandang ka-Ochi na magahatid ng latest update and fresh happenings about TVJ and the Legit Tarikans. But before that guys, so eto, pa-follow po at pa-subscribe! tayo na ating uh, YouTube channel na Showbiz Reaction Update. So, yan po ang meaning ng SRU. So, ayan, Kaligita Weekends, pa-subscribe na lamang po nito. Samantala, simulan nga po natin ang ating pangbalitaan para sa gabing ito. So, sabi dito ni, Fli ni Vladimir, it balaga rin supreme on a noon time shows. Totoo yan, ka OG. Kaya nga po, uh, ay kadalasan, parate po talaga silang number one sa noon time sapagkat sila talaga ang tunay na hari ng tanghalian. So, yan po ang isa sa dahilan kung bakit patuloy pong tinatangkilik ng mga advertisers ang it bulaga. So, balit, itong kabila hindi po yan matanggap-tanggap, lalo na po yung mga pro-tape. So, ang original po kasi talagang Itbulaga is TVJ. Kagaya nito, totoong original na Itbulaga talaga kasi. Kaya hindi natitinag sa noon time. And ang Itbulaga, parte po talaga siya ng buhay ng uh, mga tao, collegiate Americans Kaya... Kahit anong gawin po ng kalaban, hinding-hindi po nila yan mapapatumpa. So, ang mga kilala at respetadong artista nga, Kalidja guys, mas pinipili po na dito mag-guest sa original It Bulaga kaysa po sa kabila. Nakaka-cheap kasi pag doon ka sa kabila tumapak eh. Samantala, ang mga panati naman, eto't iniinsist na talagang uh, uh, talo daw ang uh, TVJ. Actually, talo sa ratings ang Itbulaga sa TV5. Panalo sa noon time, ang kapuso GME talaga ba? Kaya lang, hati ang mga kapuso between tahanang pinakamasaya, aka Itbulaga, at ang showtime. Aba, talagang also known as Itbulaga pa daw ang tahanang pinakamasaya. Baka also known as tape ink. <laughs> Hindi po nadidikit ang itbulaga sa kanila tandaan po nila yan. Sila lang po ang nagsasabi niyan. Pag sinabing tahanang ng pinakamasaya tape ink po ang may isip mo. At uh, Paulo Quintis ang may isip mo. Samantalang kapag itbulaga, TVJ ang may mo. So, uh, tahan ng pinakamasaya, aka Itbuliga, Ayan, uh, isang napakalaking fake news sa Tanya. Isa rin po sa fake news, malamang, ito pong hati daw ang mga kapuso between tahan ng pinakamasaya at showtime. Talaga ba? Parang hindi naman. Kasi, ang fans po ng Showtime, mga taga-ABS-CBN, taga-ABS-CBN, na hit na ang kapuso ang gme 7 To be honest, guys lang, meron nga po eh, na kodra sa, pag, -ano, sa paglipat nila sa GTV kasi ayaw po talaga nila sa GMA7. Mabilis daw po talagang makalaos kasi ang uh, GMA7 guys. And isa po 'yan sa malaking katotohanan. Kagaya ni Bea Alonso ngayon, 'di ba? <laughs> Kita niyo naman nung lumipat po siya dito sa GMA7 and exclusive contract po siya ng GMA kaya marahil iba mas iba-iba pa ng konti itong si Beauty Gonzales eh. Si Beauty kasi hindi siya exclusive contract nang GMA kaya hindi siya nadadamay <laughs> sa ano sa Palaos na. Ako napaka-impossible na hati po ang mga Kapuso fans sa tatahan ng Pinakamasaya at It Showtime. Kung hati iyan sana yung ratings nila ay uh, same lamang din para kunyari uh, commercial, lilipat sa Showtime kasi yun lang naman yun eh, po ang maarin ang ibig nilang sabihin sa hati ang mga kapuso kapag kapag uh, commercial sa tahanang pinakamasaya lipat sa showtime pag uh, commercial lipat sa TV yun yung ibig sabihin na uh, nila dito sa hati pero kung ganoon sana eh lagi po silang tie sa ratings pero hindi kasi sa totoo lang katiting lang po sila ng viewers ng uh, showtime yung iba pong uh, mga showtimer hindi pa nakakapanood sa TV kaya kita natin sa online sila nanonood. So bubulagta sila pag nagkataon <laughs> ng Showtime fans ay lahat nakakapanood sa television. At the end of the day, parehas lang po yan ang original Itbulaga. Eh. Ang Itbulaga at ang Showtime parehas sa malakas online dahil parehas nga po na mahina ang kanilang signal. So, meaning yung lahat ng ratings ngayon ng tape ink, sila na yon Yun na yon Wala na pong itataas yon Hanggang doon na lang po talaga yun. Samantala ang Showtime at saka ang TV5. And na it, pag lumakas ang uh, signal, nako, bubulag ta talaga ang uh, tape. Baka nga sila pa ang maging 1% lang sa ratings or wala pang 1%. Kasi kung pagsasamahin po natin ang kasalukuyan na ratings ng TVJ at mga nanonood sa online, ganun din sa Showtime, nako, wala talaga, tabon na tabon, tahob na tahob po ang uh, Tape ink may tala sabi dito, dapat daw may isang kapuso na noon time shows ang umalis para tuluyan daw pong panalo sa time ng GMA. So, kung inaakala nyo na pag umalis ang showtime, mananalo na ang tahanang pinakamasaya sa ratings? Nako, in your dreams, napakarami po ng mga fans ng uh, ABS-CBN na never, na never pong manonood sa GMA. Alam niyo naman kung makipagsalpukan at manlait ang mga kapamilya fans sa kapuso. Tapos aasa kayo na lahat ang nanonood sa showtime lilipat sa tahanang pinakamasaya kung sakasakali na aalis ang showtime. Huwag ho kayong umasa. So, sabi dito, kahit isa lamang daw ang umalis. So, kung tahanang pinakamasaya ang mawala, baka showtime ang mag-number one na nasa GTV uh, GMA. So, GMA noon time show daw, ang uh, mangunguna na. Nako po, wag po kayo umasa na GMA kasi tatak pa rin pong it, patatak uh, pa rin pong ABS-CBN <laughs> ang it show time. Tandaan po ni nila yan. Huwag naman ang kine, <laughs> ang showtime sa ABS-CBN po yan, hindi sa GMA. Yeah, number one na daw for sure ang GMA, yeah, noon time show. Hindi po, ABS-CBN noon time show, yung showtime. Anyway guys, ngayon naman pag-usapan natin ang tungkol dito sa kantar ah, na ipinagmamalaki ng kalapain. So dito nga po sila umaasa ka legitimate ah, dahil dito sila panalo sa ratings sa kung saan hindi naman po valido, Valid. valid. <laughs> Sapagkat hindi ito ang tinitingnan ng mga advertisers. So, sa kanila naman ang galing na bayad daw po ito ng tape. Bayad daw po nila ang kantar. So, nakapagtataka pa ba naman? Anyway, guys, ah uh, dahil nga po dito, wala po kasi silang maipagmalaki na ratings. Siyempre, kung ilalabas po nila ang sanutam, magmumukha po silang kawawa. Kaya eto, todo gapang po sila para lamang po ligawan ng mga advertisers. Ito ang kanilang inilalabas para hindi po sila layuan ng mga advertisers kasi pa nagkataon, sino pa nga ba naman ang magtitiwala sa kanila pong noon time show kung parati na lamang po silang kolelat Kalidita ba guys? Bukod sa kulelat, eh mukhang hindi pa makakakuha ng uh, mga buyers. Itong mga sponsors sapagkat galit ang mga tao sa mga host <laughs> ng tahanang pinakamasaya nila sa GMA7. Kaya eto, Collegiate Tabricals, naglalabas sila ng kantar para maligawan ang mga advertiser at hindi po sila iwan. Todo gapang na nga po sila para lamang ah, Uh, hindi po mawala ang mga sponsors and advertisers sa kanila Pag, kasi patuloy ka-ochi na malaglag sila sa ratings kagaya ng nangyayari ngayon to be honest kanilang pinagtatakpan lamang malaki raw po ang chance na ang GMA mismo ang sumuko at i-terminate na ang kontrata sa Tape Inc at hindi na Muling Omere sa 20 25. Kaya todo gapang ang tape ink. Siyempre, alam nyo naman, lumalaban pa rin po sila until now. Kailangan <laughs> na patuloy pa rin silang umere para may support. So, may sabi dito na si Romy Obispo, magandarang gabi po, ma'am gandara. Lahat naman po ng show, nakamonitor para makita yung palabas. Yun nga lang, yung tape bulagta, binibigyan ng fake news. Yung nakikita nila para sirain yung TBJ. Kaya nga eh, yung sa kanila pa mismo nang galing ha, from certified manggagaya, Kalidja Tarikads, tapos sasabihan na manggagaya ang TVJ. Ay wow, from veterans sa panggagaya. Palakpakan natin 'yan. <laughs> Sabi naman dito ni Jo uh, Jomalina, marami sino kayang hindi po man, sino pa kayang maniniwala sa kanila? eh, anong ano na po sa taong bayan ang tawag dito Mali, umalingasaw na sa taong bayan na eh, ang ugali po nila na talagang certified copycat ang mga ito sabi ni Jo Jomalin marami dito lahat ng noon time ginagawa nila yan eh. yung pinapanood yung katapat nila para tignan kung paano nila mapapaganda yung kani kanilang show But it doesn't mean Kalijita Records na kokopyahin ng TVJ ang mga cheap na segment niyo oy. Tigil-tigilan niyo po ang TVJ mga prote. Eh ang mga segment niyo naman na uh, hango nga sa original segment ng TVJ pero nagmumukhang cheap kapag kayo yung gumagamit. Kung sa bagay ano nga ba naman pong aasahan natin sa fake kundi cheap talaga ini sabi naman dito na anakleta, Leta, Ernie, saan mang TV station sila mapunta, iisang titulo ang gamit nila, it para. Uh, para yung uh, nangungupahan ng bahay, iisang pangalan na uh, gamit nila. Yes, guys. Eh. Ay, uh, ibig sabihin pa nito, halimbawa, ako, 25 years old, uh, porque lumipat ako ng uh, bahay, hindi na ako matuturing 25 years old kasi palipat-lipat ako ng bahay. Grabe nga naman talaga itong katwira ng tape ink, ng uh, pro tape rather, ng mga pro tape. Nakakaubob. Sabi naman dito ni Jen hokus Hocus, maganda gabi sa iyo. Maganda ka pa sa gabi, gandaraan. Ay, wag naman kayong ganyan, wala pa po akong pera pa Gcash, as are you, ang kulit ng tape ink bulagta, panay ang apina kaya nga ang title nyo ay tahanang pinagsakluban alam nyo na. Hindi so, pala ano, tahanang pinakamasaya, tahanang pinagsakluban ng langit at lupa. Kasi papaano magiging uh, pinakamasaya kung napakaraming problema na kanilang kinakaharap talaga. So yun lang po guys sa ating update sa uh, gabing ito. Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates.